Wow. Hindi na sila pupunta sa Christmas party. Tanghalian na po. Tanghalian. Ay, napag doon na. Sige, nagkaunakad, baloy. Ay, di ka na. Iyan sa doon nag-chinchin. Ha? Effective. Ano yan? Ano? Suro mo na. Bilangin mo kung ilan yan. Si kuya na naman, lang hilig mag-ipit. Sinta mong ganun. Bilangin mo nga. Grabe. Bilangin Si mo. kuya ay. Kasama yan doon sa padala eh. Sabi ko na. Oh, may laman. Bilangin mo kung magkano. Oo. Baka mag-abono tulad ni Tilo. 2.5 lang yung binahin, naging 3,000 daw. 5,000. 5,000. Ayan, magandang tanghali mga kaparing Jason natin. At ayun, hindi tayo pumasok ngayong araw ng Biyernes. At last day ngayon dun sa babae kay Chinchin, gawa nga ng bukas Sabado. Magki-Christmas party kami. At ayun, na maaga si Kanuling pumunta dito kanina. Sabi niya, ay wag na muna akong pumasok. At asikasuhin ko muna yung para sa bukas. At ako yung inanuan ni Kanuli, inatasan na magluto bukas. Kumbaga, mamili daw muna ako ng mga gagamitin bukas tungkol ng yung karne na gagamitin pang ulam namin. Yun, nagbabalak sana ako kung may mahanap ako na baboy na mga 60 kilos. Mas maganda yung magkatay para makatipid. Kasi pag nagkatay mga 60 kilos, makakamura tayo. Yun. Kaso, ang naisip ko naman, kung magkakatay, baka wala akong katulong. Kasi busy yung iba. Tapos, mag-ano lang siguro ko, mag-kilo. Ang plano ko ay mga 10 kilo ata. 10 kilong igado, 10 kilo rin na pangkaldereta. Para mas mabilis. Kasi kung magkatay, makakamura, pero, kung maraming trabaho yung mangyayari, baka matagalan. Yun, mura sana, makakamura kasi magkano lang yung kilo ng buhay na baboy. Kaso mapapatagal yung yung gawa. Mapapatagal yung gawa kasi kakatayin pa yun. At nakapag-inquire na ako ng karne kung magkano, kasi yung ulam nga namin ngayon karne. Nakapag-inquire na ako, yung kilo ng laman ay 300. Yun. Mahal. 300 yung laman. Tapos yung pangkalderita ay 250. Sa ngayon po yun. Kaso bukas magmamahal daw sila. Baka daw maging 320 yung kilo. Kaya maghanap ako nung medyo mura-mura. Kasi yung lulutuin ay chicken curry, igado, kaldereta. Tulad daw nung pagkaluto ng pista dito, kasi natikman ni Kanuli yung pagkaluto ko nung kaldereta, ay nagustuhan ni Kanuli yun. Luto tayo ng adobo. Adobong minamadali. Madalian lang yung luto na to kasi nga magdadrive tayo dun sa kotse. Dun sa kotse. Nakuha siya. Kaya pero okay lang naman yun na nakuha ko na mag-drive kasi Side leg. hindi. Mamimili na rin ako ng mga kakailanganin dun sa para sa Christmas party, tulad nung paper plate. Kasi pag dito ko bibili ay mapapamahal tayo. Di sakto, magpupunta rin ako ng sentro. Bibili na ako ng mga kakailangan, mga sangkap noon, mantika. Yun. Mas mura pag doon sa Nabuwa. At siyempre bukas, maaga tayong gagawa doon para... Magluluto. Ha? Magluluto. Doon sa nila ko ulit. Yan. Kaya yun, hindi ako nakapasok. Kasi mayan tayo, may asikasuhin. Maghahanap pa nga ako ng panggatong. Panggatong pa. Bago kumalis, ay luluto ko muna sila ng pang-ulam. Kasi lagi na lang silang ulam na madalian. Kaya talaga pag wala ako dito, Madalian din naman. madalian yung mga luto nila. Minsan bumibili.
Nadadatnan ko yung mga luto ay yung misuwa. Oh. Kaya luto rin tayo ng medyo... Minsan natatamad ako magluto rin eh. Kasi yung anak ko di maintindihan. Luto ka ng masarap na ulam. Minsan uulam niya lang sabaw. Minsan nga sinasabi pa, Lucky Me na lang. Bawal nga yung Lucky Me sa kanya. Ang luto natin ay adobo ala Rica. Tulad nung pagkaluto kay Rica. Ay ni Rica nun sa adobo niya. Magaling magluto si Rica ng adobo niya eh. Sarap niyan, mga par. Kasi yung yung baboy ay medyo bata-bata pa. Hindi pa gaanong matigas. Kumbaga hindi pa inahin. Kaya doon na sana, yun na sana bibilin ko, ilalagay ko sa freezer. Kasi maghanap muna ako ng medyo mura-mura. Malam mo doon sa kapilang barangay meron. Yan. Ay didiskartehan natin yan kung paano pagkakasya niyan. Nandyan pa ata yung para sa dessert. Yan. Si Ate Jenny naman yung magluluto para sa dessert. Kasi yan ang kahinaan ko. Hindi ako nag-ano ng dessert kasi mayan ako sa dessert. Ayoko nang masyadong matamis. Hindi talaga ako nagde-dessert. Bakit kaya ayaw ko ng ganun? Pati yung anak ko ganun din. Ayaw niya ng matamis. Yung tulad ng yung leche flan. Hindi ako kumakain yan. Parang hindi ko kayang lunukin. Yung anak ko ganun din. Hindi niya kinakain yun. Spaghetti. Hindi naman sa pag-arte sa pagkain. Hindi ko talaga hilig. Yung spaghetti na yan, nagluluto ako pero hindi ko kinakain talaga yan. Parang gumagalaw pagdating sa nasa lalamunan ko na. Yan. Lapit na. Aga talaga ni Kuya Noli kanina. Nagulat ako, sabi ni Bayaw, may naghanap siya ng motor. Nakahiga pa, pero gising na ako. Bali, nakahiga pa. Hindi lang ako bumabangon pa. Nakuha ka nga doon ng suka. Oo. Sarap. Ayan, yung pagkaluto ko niyan, ibang style naman. Yung kay Rica ay minamarinate niya. Yung sa akin ay tinusta ko muna yung karne niya. Kumbaga, pinalabas ko muna yung mantika niya. Pina-golden brown ko siya. Tapos nilagyan ko na siya ng toyo. Mas masarap kasi pag natutosta yung karne. Sarap yan mga par. Sinisik mura. Ay parang aalis na. Aalis na siguro talaga. Hindi pa ako nakakakain. Ayun na. Mga kasama ko. Parang aalis na talaga. Gugutom ako. Adobong minadali. Ano muna ko ng kanin. Kanin na minadali din. Gugutom talaga ako. Timplahin ko na nga. Ma, magic sarap ma. Kuha ka ng magic sarap. At yun, iba-iba naman tayong style sa pagluluto. Pag ako nagluluto talaga, mapaigad, mapakalderita. Naglalagay ako ng asukal. Kasi sa asukal, kahit kunti lang yung kumbaga recipe, yung seasoning mo, mababawasan yung seasoning pag naglagay ka ng asukal. Kasi matitimpla niya na kaagad. Ganun yung ko dun. Kada akong mahilig maglagay ng mga bitchin-bitchin. Simpleng lang. Basta may lasa. Kinaguts na. Sarap yan mga par.
Yan, let's go! Sakyan. Yan ang kasama ko. Umuulan! Ay! Madali ang kain. At dito na tayo sa bato. At si Cap ay nandun na sa munisipyo. Wala akong maparadaan. Diretso muna ako dito Kilagwin. Dito muna ako magtambay-tambay sa bahay nila. At didiretso daw kami ng Erga, sabi ni Cap. So, nag-drive ko siya ngayon. At kung nandito si Gwen ay gagawa tayo ng vlog. Kasi mayroon sa ating pinapagawang vlog. Dito na tayo sa kanila. Makikilala kaya ako ito. Yan sila, papa niya. Sa gilid dito. At dyan sila mama ni Gwen. Nakita na ako na kasi hindi to tinted yung salamin nito. Pero dito tinted. Nakita ka agad ako. Nakangiti si mama niya. Si papa niya. Hindi ko alam kung nandyan si Gwen. Yan, baba na tayo. Yo! Magandang tanghali. Sarap ng ulam. Tanghalian na po. Tanghalian. Ay, napag doon na. Sige, nagkaw na ka, baloy. Ay, di ka na, yan sa doon nag-chinchin? Nag-drive ako kaya si Kapitan. Kaya pala sabi ni Agum na, ano lang na raw nga sabi ko, Agum naman na din ako. Drive ako. Ang kailangan niya, dito na yan. Sa munisipyo sira. Tibay no. Rin na bagasali sa tilo. Latag na ni Vince. Nakalatag na. Sinatid na ngayon namin sa tilo. At sinarado na ngayon doon. Pero saan parte kayo, Udma? Ako nga ni. May latag na. Isla ba eh? Islabin pala to. Mas lalong napatibay. Tapos sa taas man, islab. Islab. Yan, pinatibay talaga. Hindi na may gero. Oo. Maganda sa taas, islab talaga. Para di na kayo lilipat-lipat. Kaya nga ni, kung halimbawa man na sa di alipatan na. Oo. Tadi na. Satto. Tibay nito. May lilipatan na. Oo. na. Oo nga, may lilipatan na. Sila Gwen. Nagkutay din Kung log eh. sakali, Kung sakaling ikaw ay lalayo. Dito naman na Nilalok na lang akong kumain kasi kumain na tayo dun sa bahay. Papa niya busy. Ay, karpa. Karpa, talusog. Sa giling talusog, nauloksan na. Nako ko. Hindi naman kinukunya ko. Sa tubig. Nagdakulad to. Tapos pakuhaan mo sa nangin tambunan. Nalaglag pala dyan yung higad. Kuha nga niya parang, parang pauno ba? Ayun, punta kami dun sa kabila na bahay nila. Tinutuluyan nila. Si Mama ni Gwen. Kumusta rin ba si tatang sa kasboda dito? Saan? Ibig doon. Doon? Nirip sa nirip yung Ngayon? Kanina. Oo. Dito sila. Umikot sila kasi walang daanan. May open na doon? Oo, open sabi. Mag-ano na lang, clearing. Ay, buka din pagsunan. Babalik na lang ako. Di pa ako sa din ng lila. Aso. Mga tayo pa ng aso. Baka kagatin mo ko. Naka-vlog ka. Sige. Wag. Naka-vlog ka. Huwag kinagat mo ko. Takot din, naka-vlog eh. Sige, naka-vlog ka. Oo. Sige, naka-vlog ka. Pag kinagat mo ko, naka-vlog ka. Sige, naka-vlog ka. Labas na kayo, labas na, dali na. Yo! Yo! Yo, what's up? Yo! Kulin! Yo, hello. Hello! Yan sa bagong gisong pa sa natin. Tambay. Tambay. Piling ko tinataban ako. Yan, tambay tayo dito sa kanila. Yan si Gwen, bagong ligo. Hindi rin sila pupunta sa Christmas party. Wag na. Hindi rin sila pupunta. Wag na po.
Kaya punta ka, Colin? Christmas May party? exchange gift pala kayo. Kasama kayong dalawa kasama kayo. ni Angel. Tapos, San Roque. sa Toki Kuya Noli. Tapos kuno, ako man sponsor na Sponsor, bubunutan ka, pumili ha? din ng number. Tapos, re-regalawan, sumabubunot na number. Exchange gift, ibig sabihin bibili ng ano? Oh, bibili ko yung tig 200 na. Di ko nga alam kung sino yung... Mas panoorin nyo na lang doon sa live. Oh, panoorin niyo sa live ni Kuya Noli. May ibinunot na kayo. Di ko alam kung sino yung lalaki na bunot niyo o babae. Ikaw ata yung babae o sa kanya yung lalaki na regaluhan. Panoorin namin. Panoorin mo na. Sorry na kuya. Oo. Tapos yung sponsor naman, bumunot ng gusto nilang regaluhan. Ng mga Angel. Saka yung mga... Oh, doon sa 1 to 18. Magpipick sila ng number. Oo. Pwede mo mauulit. Ano Pwede ba? maulit, Dalawa yung... Parehas na bunot Yung naman. dalawang sponsor, parehas number 10 ang nakuha. Napakaswerte nga ng ano. regaluhan. Napakaswerte ng mariregalawan ng sponsor. Maray! Perfect ability kuya. Oo. Kaya ko yung mag-exchange gift din. Ay, lahat nga. kami dun. Isahan. Kasama kayo. Ako nabunot ko babae. Pwede na regalo. Hindi ko pa nga alam kung ano. Kung sino yung nabuo. Kaya, Sa'yo ata yung babae na nabunot o sa kanya? Basta may ano dun. Sige kuya. madalian sa naman. Pagkatapos yung, Pwede mo na lang ng, i-chat siya, ano? ng review nyo, pumunta doon. Chin-chin. Ayun na, kakaalam na. Kasi may hawak ng papel. Yan na lang tanungin mo kung... Pagka nakulin, ay ano, Jill. Ikaw kuya, kumain ka na? Amo na, nag-drive sa naman ako, taratambay sa naman ako. Ito, magkaon. Hirap kasi ano, bumaba doon kuya. Oo. May ano, harang na. Ano? Sakit na ng paa ko dun sa ano. Dinadaanan, naapakan ko rin yung buti. Basta nang luway sa no. Sa tuwa na kitchen, Jill. Oo. Naapakan ko yung buti kahapon. Buti niyan kuya, May magkano tama. kayo? Oo. Buta. Bota. Pagbubuta na nga ako, manghihiram ako eh. May nahiram na ako. Ang sakit. Biyak. Tapos yung alambre kahapon. Dito naman oh. Biyak. Alambre. Ay, kulin, nataga ka naman. Bukas mag-ano na ako magbubuta. Ay sa ano? Sa trabaho. Sa susunod. Bukas wala namang trabaho eh. Ano na yun? New Year. Nagpupunas ng muka. Skincare. New Year na kayo. Baka nyo here. Advice Merry Christmas kuya. Go, go, go. Ano pupunta? Nakabihis ka? May pupuntahan ako. May pupuntahan ka? May date pala to. Hindi. Ano? May kukunin lang. Ay! Hindi. Ah. Ano yung iniisip nyo? Sa dancer. Kinakabahan Nasa ako ng dancer. ano. Oo. Sa BHD. Pinapapunta Yung AdSense mo ano na? Ulo po rin kuyo. Ang cute nyo. Naka- Pareho kayong... Ay. Naka ilang ano ka na? Try. Request. Ano kuya? Kailan? Tatlo. 3 na. O pwede na ano mo. Manu-manuin mo na. Pwede yun? Oo, magmano-mano ka na. Sige, try ko. Pwede yun. Oo. Pag nakatulo na. Kung di mo alam, Sa Gmail ko kuya. Ba't ganun? Active naman yung Gmail. Sabi ganun ni magpaturo ka dun sa ano, kapatid ko. request ako ng request. Tapos dumating, dalawa na. Di ko na kinuha yung isa. Kahit alin naman dun ang... Oo. Kain si Colin. Ano yan po yung tugon na? Wala. Huwag kang mag-alala. Diyan lang. Maganda nga yun, ipon yung ano mo eh. Ipon yung dollar mo. For the go. Maganda yan, makuha mo, 1 million na yung laman eh. Sana all. May aircon na yan. Oo. Maganda yun yung di mo minamadali. May aircon na yung kwarto mo. Ini-enjoy ko lang muna yung pag-vlog niyo. Dapat mahalin ang pag-vlog. Oo. What? May hugot. Yung design pati. Effective yung ano, yung sinabi mo sa akin na orderin ko sa TikTok. O, diba? Yung tingnan mo. Wala na kuya. Wala na. Alin yun? Guys, So- yung pinagsabi ko baga sa inyo. Na-recommend ko din yung kinukuha niya kati. Wala na. Dati ano to, kumakapi, tapos namumula pag ano sa simento. Mas ginagawa ko, pag uuwi na ako dun sa bahay, pag uwi sa bahay, naglalagay na ako habang wala pa siya. Allergy ko sa ano, simento eh. Nagkakati-kati yung balat ko pag sa Oh, simento. pag makati kuya, kapag pinahiram mo, nawawala. Mintol. Wala na talaga, bilis lang. Oo. Kumain ka, Piloka. 2 yun eh.
Dito nga. Paggabi kumain kami toyo. Sarap Ulam na. ng toyo. Paborito ko yung kuya. Toyo. Amo doon, oh. Yes. Ah, Ito yun. baga buy one take one kuya. Ay buy one Kaya mo nga. two. Ay buy two take one. Oo. Agko nga ni kan ano ga kan Oo. So parang Hindi kuya. Dix. Pero parang mas dagal ko nung butangkan sabi ni Papa Jun mo. Oo. Eh, ito malaki kuya. Ano lang siya? One. Ba na malaki din kasi. Ay. Ay, sakto. Pareho man sa kuya. Kinuha tapos ano. Hindi binalik. Then, meron pa So, yan. iba daw, kulay white ang magtupig. Ah, Eh, ano white. ko sad? Pag ano, pag pink. Pinagbasa mo na di kuya? Hindi pa. Ah, darawa. Buksan mo na. Basahin mo nga. Darawa. Dalawa to. Di kuya. Ha? Effective. Ano yan? Oo. Ano? Kunin mo na. Bilangin mo kung ilan yan. Si kuya na naman lang hilig mag-ipit. Sinta mo ganun ni Bilangin mo nga. Grabe. Bilangin mo. Kuya ay. Kasama yan doon sa padala eh. Sabi ko rin Doon Yan. sa ano. Ay, saan na In-order ko, tapos may laman na ganyan. May Kako laman. ibigay ko kaya ko Mag-order yan. na ako. I-order mo din ako Oo. kuya. Ito kasi ano, sabi niya ito yung gamot na maganda. Tapos umorder ako, may laman na pera dun sa loob ng karton. I-order mo din ako Oo. kuya. May laman. Bilangin mo kung magkano. Ito. Baka mag-abono tulad ni Tilo. 2.5 lang yung binigay, naging 3,000 daw. 5,000. 5,000. Wala nakalagay yan dun sa ano, in-order ko. Eh. I-order mo din ako. Sabi ko, i-sponsor natin kaya ano, kay Gwen. Wow. Kaya, May syong. hindi ano yan, bigay ni Kuya Jojo. Ay, wow. Thank you so much, Kuya Jojo. Pamasko niya raw yan, pang Thank you, Christmas. Kuya Jojo. God bless you. Napakabait mo talaga. Ay, wala na ako masabi na. Magpapa-order ako, Kuya Jojo, kay ano? Ay. Kay Jason lang ganyan para may ganito. Kuya! Maganda nung vlog ko, no? Surprise! Nung wala yung cover. Ako nga na ano ko sabi ko, may buy one take one. Ano kaya yung laman nun? Pero maliit. Di dalawa talaga to? Yung isa ginamit ko to, di pa na ano, di pa na Order mabuksan. mo ko, Kuya. Kaya naisip Ganun ko, pala yun. sabi kasi ni Pula, kay Pula sana yung vlog na yan. Sabi ni Pula, ako rin mag-vlog sa'yo para may content ako. Nag-iisip ako kung paano yung gagawin ko yung vlog. Waling ni Kuya. Oo. Kaya kung sabi niya, yung pina-order mo, ipasok ko kako dun sa... Tapos ang Doon kami nag-ano. Ang Tapos galing papakita ko sa'yo yung kung tama ba to, ito ba yun? Ang galing mo, Di ba? sige nga, kakuha. Titignan din niya kung ano talaga yung laman. Ching-chong China na, di ching-chong China. Oo. Thank you. Ayan ka Jojo, nabigay na natin yung ano, yung pinapablog mo kay Pula, yung pang pa-Christmas mo kay Gwen. Parang nasurpresa ata. Bet naman talaga ni Jo. God bless you always. Aglis dalit pala dyan. Ingat lagi. Ingat Ano, palagi. okay yung vlog? Amo kuya, akala ko pabasahon mo ding Chinese study. Oo. Na ching-chong China lugod ako. Mas maganda kasi ano, yung wala ka talagang alam. Wala nga alam. Yung sabi ko sa kanya, magtatambay lang ako. So nag-drive talaga ako kay ano, kay Kapitan. Pangalawang beses Sabi ko, kuya na prank mo. sabi ko diretso na ako, gawin ko na yung vlog. Alam mo, ikaw lang marunong mag-prank. Bukas pa sana yan gagawin ko eh. Yung naisip ko sana, i-challenge kita bukas Christmas party. Tapos yan magiging pa-preview. Yun ang naisip ko sana kahapon eh. Pero maganda bagay yung ano mo. Patok. Ilang araw na yan sa akin eh. Paniwala kuya. Kahapon pupunta sana ako. Dapat maganda yung vlog. Yung talagang hindi pinag-isipan. Paano kaya maganda na? Speechless tuloy ako kuya. Eh, nakita ko to kagabi. Ay, pwede ka ako ilagay ko dun sa karton. Ano, yung Hanger. hanger. Tapos ito na. Ang galing mag-prank ni Kuya Kasi Jason. hindi mo alam na, akala ko nga talaga ano, may buy one take one. Sabi yung take maliit. Sabi ko. Malaki nga. Hindi, Malaki. yung buy one. Ay, yung take one niya, maliit. Yan, malaki yung unang niyang pinakita. Sabi ko yung ano, yung... Kuya, balik ka dito. Balik mo. Ito na lang. Yung pera sa'yo na yan. Pasalamatan mo ulit sa ano. Kuya Jujat, batiin mo siya ng Kuya advance ano. Jojo, speechless na naman ako ngayon. Thank you so much sa lahat ng tulong mo po sa amin. At naway,
Naway papalain ka po ng Diyos and yun po. Mag-iingat ka po palagi, nabubulol na ako. Mag-iingat ka po always. Ingatan ang sarili. And ayun. Sana marami ka pa pong matulungan kasi yun. Sobrang dami na nga natulungan. Patuloy na pagtulong kasi ang daming ano. Kuya, wait lang na ano ko. Na-speechless talaga ako. Basta yun na yun, kuya. Thank you so much and advance Merry Christmas. Saka ano, Hope to mas see you marami soon yung balik sa kanya yan na ano, blessing. Di ba? Yun yung sasabihin ko sana. Utan Ginagawa lang siyang ano, kumbaga ano tawag niyan? Siya lang yung ano ba yun? Paano ba yun? Ayan, by the nawaan ko si Kuya Oo, Jason. nakalimutan ko na eh. Basta yun na yun. Ingat ka na lagi dyan, ano kaya Jojo. At sana marami pang blessing yung dumating sa'yo. At Ipinamamahagi mo sa... pinamamahagi mo. Ganun lang yun. At ano? At ilayo ka sa mga sakit. Lagi kang malakas. Ayun na, nabigay na natin. Nawala yung sasabihin ko, kuya. Kaya nga, pag bibitawan mo na, ganun talaga. Kaya dapat wag bitawan. Charis. At ayun, sana all may GoPro na. Nabalitahan ko eh. Oo, kuya. Ano pati yun, GoPro 12. 12. Unexpected Ano 12? day. Nagamit mo na? Opo, kuya. Nakailang vlog na? Nakailan? Apat. Ay, 5 na, kuya. Nag-trending yung ano, unang gamit mo na vlog. Maganda yun. Kasi nang prank din ako. Maganda yun. Hawa-hawa na yung bag prank. Sinimulan na ni Kuya Jason. Prank ka din. Bawi-bawi lang ganun. Ako nga, na-prank ni Angel. Naalis si ano, Gwen. Sabay na tayong labas. Nay, dito na po ako. Kulin. Dito na ako. Doon na po kami. At yan si Madam. Laging dala yung bag. Siguro daming laman ng pera. Daming laman. Madilim. Makulimlim. At yan po, sa Jojo. At ano, naibigay ko na po yung pamasko kay Gwen. At yan, pauwi na rin ako. At si Gwen kasi nagmamadali kasi may pupuntan pala yun. May inaasikaso ata sila. Pupuntang Irga ata yung pagkasabi. At ako, balik na rin ako dun sa munisipyo kasi yung si Kapitan na pinagdadrive ko baka hinahanap na ako. At yun, na prank natin si Gwen dun sa gamot. Yung talagang gamot na yun siya nagsabi sa akin na maganda raw. Kasi allergic ako sa simento. Nangangati yung yung balat ko pag na ng simento. Yung pa ako nga na. Grabe na. Yung gamot na sinabi niyan, in-order ko rin sa Shopee. Effective. Kaya sabi ko, paano ka gagawin yung vlog na ibibigay ko kay Gwen? Nung naisip ko, nakita ko yung yung gamot, inilagay ko sa karton, sa box, yung pera. Para pag bunot niya, makikita niya yung pera doon. Success! Yun, maraming salamat kay Jojo. Dapat si Pula. Kaso ako na yung pinablog ni Utol. Yun, salamat sa pagtitiwala niyo kay Jojo, kay Utol, kay Pula. At dami na talagang natulungan. Yun. Sana mas marami pang blessing yung bumalik sa'yo. Kasi napakabait nyo. Lalo na sa akin, dami nyo nang naitulong sa amin. At yun, yung 5K na binigay mo rin sa akin, yun nakasiparate. Nakatago na. Tinago namin ni Mrs. para na yun sa pampasity scan. May budget na ako pampapasity scan. Hindi ko alam kung magkano yung CT scan kasi magano pa lang kami ni Mrs. mag-inquire. Sana mura lang. At kung magkulang man yun ay dadagdagan ko na lang po. Yun. Maraming salamat po. At advance Merry Christmas and Happy New Year sa inyo lahat mga sponsor. Miss NYC, Merry Christmas po and Happy New Year. Advance. Salamat po sa inyo mga sponsor. Ayan, hanggang dito lang vlog na ito. Maraming salamat. Ingat kayo palagi. Bye bye. Nandito na tayo sa bato.
Munisipyo. Naghihintay ako kay Cap. Ganda rito. Laki ng Christmas tree. At dito gusto maglaro yung anak ko. May mga kutsi-kutsi. Maganda rito gabi.